Yan, may customer tayo si ma'am. Galing sila sa Cagayan de Oro. So, nag-swap sila from Flip 6 at saka 14 Pro Max. So, in-avail nila is brand new na 17 Pro Max. So, si sir nakita nila tayo sa vlog, sila ma'am. So, ayun, mag-unbox si ma'am ng brand new 17 Pro Max. Yun. Yun ma'am. Sige ma'am, ano mo? Yan, ganun mo lang. This is it. Okay. Sayang nga, ano yung unbox ah? May hotdog.